too fast without warning, and when it rains it's pouring. I got dreams, big dreams, I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'm a diving, middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island. Yan po. May halo-halo po yan. May dugo ng manok. O yan. Sige po. Bawang. Ang mga culinary po, magastos, maarte sa pagluluto. Sibuyas. Ano sabi po ng agency niya? Nakausap na po ba itong mga Energy International Management Service ko? Sabi sa akin, huwag kayong mag-alala, nanay, na tutulungan Ano yan? yung anak ninyo. Bakit yun yun? Nakainis talaga yung agency na ganyan. Porque pinagkakita sa buka itong agency mo. Hindi po, sa kanila ng Bulos mo niya mo, pero sabo. Adobo po yan, adobo. Optional. Paminta. Ayun ako na. Paano ito manyaman niyo? Natin. Asukal. Siko, ako bantak yung taga-tikim. Ay na po, luto na po siya. Ayan. Yan po ang ulam dito kay Madam. Masarap na adobo. Out ahead, filled with things that I've wanted since I was a kid. Swim to it with every muscle I've got, sucking down water in my lungs till I cough.